Nandito tayo ngayon sa SM Manila. Dito tayo sa Game Park. Kami sa game park. Kami sa Game Park. Naglalaro kami. Set mo na yan, Joris. Merry Christmas! Merry Christmas sa inyo lahat. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. May loud shoutout sa inyo guys. Merry Christmas! Ay, paano to? Dapat naka-front cam ka na lang para makita natin. Paano nga? Yan. Dito. Ganda. Nag shoutout! Asa yung ano natin, lamesa? Ito ba yung lamesa natin? Oh, yeah. Nasaan? Laro muna tayo guys. Yeah, set up mo nga to para kita lahat. Hoy, ako sa Argo. Hello guys. Merry Christmas. Dito tayo sa SM guys. Ay, ikaw na ba? Ano yan? Pali ka na kayo. Ito pa sa hindi. Oo, sinisipin ka sa panan, di ba? Kung sino matalo, palit mo. Uy, what? Kasi bali siya. Wala. Paano nyo nagagawa Hi, sa guys. table yun? Nakita nyo ba yun? Ganito. Uy, binigay ko sa'yo. Ano ba? Huwag niya ipapa. Gloves wala. Ikaw lang nagsundyo eh. Huli yung team. Ayun o. Hello guys. Shoutout dyan. Sa SM kami dyan. Shoutout kay Yoshi. Thank you. Oo, gano'n. Live din ako. Shoutout sa inyo dyan. Merry Christmas. Dito tayo sa SM. Merry Christmas.
Hi! Shoutout dyan kay Yoshi. Hi Yoshi. Ay, ikaw na pa. Two. Wala ka naman dito. Piniplacing ko. Ano yun? Matawag si Mama. Merry Christmas! Nasa SM kami ngayon. Sa 3 tayo. Ikaw sa 3. Ang lakas ka. O, dyan sa 3 oh. Ay, wala yun. Tatamaan mo lang. I see. Merry Christmas everyone! Ila-live din ako sa TikTok. Sige. Sabay tayo. Hello! Ayan, 11 million in the house. Shout out to you. Paki-like and share. Oh, ayan ako. Shoot ko na to ha. Ubus na. Yo. Ubus na. Hi! Oh my God, nag-billiards kami. Kasama ko yung kapatid ko tsaka si Papa. Hindi ako marunong. Hi! Oh my God! Kumusta naman kayo? Ang dami agad Hello, yun. hi! 4-5. Hi, Alexa! Ito muna tayo. Tingnan nyo, hindi ako marunong maglaro. Hi, JD! Dito, dito.
my God. Hi, shoutout kay Koy Yoshi. Hello, shoutout dyan. Hi. Shoutout sa inyo dyan. Merry Christmas. Mama, ayun mo. Ayun na. Ate, ganun nga. Nandyan ate. Bili na kami ng mga ano. Papa, bibili ka lang kami. Pag-7 lang pala. Oo. Bibili ka kami ng ano. Bibili cheesecake ka. Bibili yung gusto. Oreo. Oreo? Buti hindi niya nakita kung anong ginawa ko. Nakita niyo ba yun? Merry Christmas, people! Hi, Shai! Butla ako. Tapos na. Wala pa, wala. Oo. Ako videoan mo. Favorite ko. Sayang guys. Nawali na kami. Hindi kami nakatingin dito sa side. Hi, shoutout dyan. Real Roblox. Shoutout. Hi, Real. Shoutout sa dyan. Wala. Kailangan mo lang ganun. Wow! Ako. Si Kaluto na naman, tatapos. Talaga Hindi mananalo. ako na yan. Sobra. Ano? Pangit naman. Paano yung ano? Yung Yun na nga ang bibilin mo, dinner. hindi, yung hotdog, yung pizza, tsaka cake. Ayun na nga ang mga bibilin. Ay, video.
Oh, bola pa oh. Asa na? Pumasok? Oh my God. Yeah, go. Oy! Ah, Mina, hindi pa rin tapos. Ayun. Hindi sumot. Pasok! Pasok! Yaro, sa'yo na. Ako na? Hala. Baba, makikita na. Lakasan mo lang, baka doon pumasok. Kaya doon, oh. Basta lakasan mo, tutok mo dyan. Huwag mong papalahin, tutumbukin mo yung ano. Hindi wala ka. Sana wala. Okay lang, hirap niya. At least natamaan ko na yun. Hirap niya. Ang hirap naman ito. Kasi kailangan sumusunod. Double tap mo lang. Ay, hindi. Mailap. Mailap po. Tik na yun oh. Nalo pa oh. Panalo ko. Nakita nyo? Nakita nyo? Hala! Nakita yun. Gamitin mo na iyo. Siya pa magandang portion para lahat dito. Hindi yan makikita talaga lahat. Kasi rectangle tayo, tapos naka-portrait to. Dapat nakagano. Sana kung landscape. Dapat yung ano face. Hindi, ngayon lang ako naglaro. Inuturuan lang ako ni Papa. Ito po Papa ko. Ay! Subscribe kayo sa ano niya, YouTube KBR niya. TV. KBR Ayan, naka-live TV. ako sa KBR TV, guys. Hi. Tsaka yung aking Reels, KBR TV Hello official. daw, sabi ni Shai. Hi, Shai! Iya ako eh, Shai ako. Eh, napanibagong laro na. Hoy! Meron? Face ah. Matira naman ako dito. Sige ka. Ba't tayo kinaibahan yan? Parang mas okay nga yung mabigat eh. Ako? Ito ba yung one? Yung one? Oo. JR naman yung next sa akin. Ay, di ba next tapos ko? Ako. Di ba? Ako naman next year. Kasama bola. Parang pinapasok. Ala, ang ganda. Thank you. Denim.
Siya, pupunta na kami sa Bicol. Sige. Go na! Bulacan. Nakalub. Inisip ko yun ah. Kakatapos lang namin mag-Bulacan. Malolos, best link. Kailan nga yun? December something. Para saan yan, Papa? Ay, natin maniwan. Punta tayo. Dito sa side malapit. Dito. Kami harap. Pasok sa atin. Pasok yan o. Pasok ko pala pasok. Pasok. Sayang. Ito kabila pa rin. Sample. Di ba may mat ang filters? Tago. Sabi sa'yo, dapat ikaw ang next na ano eh. Pwede yan, basta malapit sa Ala, dali. Tago. Kailangan ba una niya tamaan yung fork? Yun Ha, di ba? Ang galing ni Papa. Ay, sana ko, sana ko. Sinabi.
tayo. Hirap yan. Pasok yan, pasok. Sa susunod. Patira ng tama niya. May apat sa akin na 4 million viewers tayo. Hello. Hi, Bree! Paano ka natuto maglaro ng billiard pa? Pagkatapos ng ano namin, klase, tumatambay kami sa tropa. May-ari yung tropa namin. May-ari. Ay, oo nga pala. Ito rito. Ang dami niya table. Isa, nakakalibre kami. Merry Christmas! Tutok ko kami, straight shot. Yan, yan. Tayo. Ano oras tayo? Oras na. Ala, dito si Awin. Nanonood ka kanina? Ay, Bashi. Kamayin ko na lang, di ba? So, tawagin niyo yung iba. Ano gagawin? $420 pa lang. Anong oras tayo nyo? May win na kami ni Papa. Ikaw wala ba? Ayan, sino susunod sa akin? Palit naman, palit. Ako next. Ikaw si Margo. Hindi, ganun pa rin eh. Inulit mo lang eh. Hindi, ikaw. Ikaw si Papa, tapos ako ulit. Ikaw sunod.
Nakita mo? Di ba? Yung puti yung pumasok. Si Efren. Nagtataka ako. Kahaba naman ang Ang ganda. Paano yan pag may na-shoot ka na? Hindi! Si JR Mix. Ayaw. Yan. Yan. Hindi. Sabi sa'yo. Triyasan yun. Ano, hindi pumasok sa corner. 3. Sabi sa'yo, hindi na pasok. Wala. Di pa din. Tira ko dito. Tapos, baba. Nakadalawa ako. Nakadalawa. Uy, wala na nanonood sa akin ah. Paapat. O, di ba? Nakita nyo, dalawa din yun. But number 3 na lang ako. Ano number 3? Ewan. Oo, ba kanina. Okay lang yan, number 1 kayo sa puso ko. Sabi, kunwari gets niya. Galing ah. Ay, baba si Jo. Tingnan natin, video ka namin. Ay! Ano yun? Good shot. Tinamaan yung 5, tas okay yung 6. Ay, 9 yun! Oh my God! Ganon! Galing! Tinamaan niya yung 9. Hello! Hi, Yel! Miss you too! Wala, kausap ito sa IG ah. Hello! I love you too, Shai. Merry Christmas! Ganda nun. Good sa yung height. Sinamaan yung height. Kayo, marunong kayo mag-billiards? Sure tayo. Diba? Buti na lang yung tuturuan nila akong pa. Paano kaya to share sa'yo? Bukas may show kami sa PSF Black Box. Punta kayo? Punta ka bukas ang support person. Totoo ba? Punta kayo. Saan ka ba? Hindi si JR Mix sa akin. Di ba after ako na? After ko, Oo, sino ba Sino ba tumira? nandun yung panalo sa tao ko. Panalo ko. Uy, screenshot yun. Wait, Screenshot yun eh. Mahirap yan, mahultog ka pa dali. Oo. Kasi dito.
Nakakainis. Ay, tapos na. Ayun, no? Panalo! Panalo! Ang galing! Nandiyan yung panalo. Ano? Ako naman, hindi ko panalo yan. Panalo ako guys! Panalo! Panalo! Ay, sige, Sharky. Hindi. Sharky. Panalo! Swerte itong sombrero. Sayang, alas 7 lang pala yun. Bakit dyan? Sige, dito. Tama lang, tama na. Yan. Malayo na lang. Wala na, ganun pa rin mangyayari doon. Tingin. Hi, Althea. Di ba? Kamayin ko na lang. Oh, yeah. Pupunta ka bukas. Ina nyo, wala akong boses. Hindi ko kaya kumanta. Ay, ganun. May event din kayo. Good luck. Merry Christmas! Sino na? Gana. Balik pa rin tayo. Yung ganun. Okay. Dito. Dito tayo guys. Bilis si Jer. Patrick.
Ano mo nga to? Yawa ka mo. Asa yung tres? Wow, smooth. Pa. Hoy! Uy, bonito. Ako mananalo dito. Face card, tama. Wala, thank you. Ang sarap. Favorite ko bibingka. Hi! Hello. Merry Christmas! Ay, ubus na. Toyo! Malakas. Hello! Wag! Nice one! Yay! Ay, ako next! Ako next! Ay, panalo ka na. Dito yun. Susunod yan. Dalawa yan. Ah, dahan-dahan lang. Ay, harap. Last game. Last game na. Extend, Wow, extend. masyado. Yeah, get na kumalo. Hirap kasi yung alaw eh. Mamaya eh. Yan, yan, yan. Nilalawa lang tayo ni ate eh. Yan, okay na yun. Ha? Nauna pa yung bola. Tapos na, tapos na. Sabay-sabay. Wala ka na. Simula ngayon, yung white na yung ipapasok at panalo ako. Uy! So, Pinutukan mo na. Ah, layo. Extension. ay,
O yung yobo. Yobo. Hindi rin abot. Ano na, yan. Ang tawag dyan, Chill. Last na tayo. Last game na kami, last game. Last game to be. 10 minutes na lang. Dali, dali, dali. Sarap. Kulang pa si Sargo. Tamaan na. Pahit yung ano. Sige. Ano ba yun? Practice ako eh. Sige, sige, ikaw muna. Diba? Hindi nila kaya yun. Hindi nila kaya magpasok ng white. Hello po, Ate Victoria. Salamat po sa bibingka. Ang sarap. Si Sargo si John. Oo, tara. Saan ba kami ng April? Basta chat niyo si Ibon. Chat ako niyan. Set tayo. Ay, tago. Hirap naman yan. Paano yan? Mapanda lang. Uy, go! Galing! Di ba? Oo, pinabanda niya. Uy, gamitin niyo ito eh. Ikaw. Ikaw! Ikaw, di ba siya sa'yo? Ay, ikaw. Ay, oo. Workshop. Yes, ang cute ng bag ko. Bili ko lang siya for 200. Pumasok din yung puti. Ito na lang gamitin mo pag ganyan. Magbasa mo. Lapat. Yan. Medyo mahirap tayo. Tayo, Jo. Wala. 2-1-1. Yan. Galing ka. Nasa team kaya lang. Wala, yan. Dapat sa Akala ko may pizza. Bakit ba nangyayari yung gano'n? Ano pa? Sa taso. Ay, hindi si Papa. Ikaw! Ako ba? Ikaw! Wala. Nakita niyo yun? Eagle if kaya. Ano yan? Oo, sana payagan kayo mag-workshop. Please. Gusto ko kayo makita sa workshop. Kuya Gian! Yes. Efrem Bata.
Eprene. Eprene. Eprene Bata Reyes. Ah! Ala, totoo. Alis ikaw ng Pinas. Ano yan? For good? For good. La, tuloy-tuloy na. Ha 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 ha. Connect. No, sobrang Uy, nice one. Yo, makalimutan mo. Kumanta siya, kumanta siya. Uy, mall. Number 4 na kami. Pumasok! Ano ba yan? Wala na, ubusin na ni Papa to. Ah! Yun, nagalang, nice ah. Ako na. Ako? Hindi nagpasan. Wait na. Tok mo pa. Sa kulit yung white. Di 3,000. Tricky. Ay, akala ko 3 susi. Tricky! Marami ng view. Ako na wala. Nagluto na yung mga kaluto. Wala. Ay, ay! Mabaliw siya yung sinago. Wala. Uy, ikaw. Ikaw! Wala na akong tira eh. Ano pa siya? Ikaw na. Abad siya. Dapat din. Oo, wala. Alam mo. Napahirapan ka sa sarili mo. Tutok mo. Isip mo lang doon. Yung sabi ko sa'yo, pag nandiyan, tapos. Hindi na lang. Nakasabay na naman yun. Yoga. Pitik lang yung... Yan, o, nadali. Walang prepare. Nadali sa pitik. Hey, tara nito. Try mo kahit saan. Dapat, dapat. Kinain mo. Hindi kaya. One piece. Oh, blessing. Kaya. Blessing. Ay, paborito ko dyan. Parang kaya mo yan eh. Puso yun. Wala. Gitna. Tabi. Dito yan ka, oh. Ano? Ganda ng posture. Boy! Wow! Hindi. Bakit? Hindi na kamay. Yoga. Nagpasok ko eh. Oh, wala. Basta nilalagay yun. Gitna. Sumabay sa tao sumunod.
Ha! Pinarepair ko pa eh. This is my chance. Ganyan din yung balito. Ikaw yung sumunod kay Papa. Diba? Kasa mo, para pumasok yung line. Yan, kawayo, pasok yung place. Dito, pasok dito. Kasa mo, malakas. Saan galing yun? Bakit hindi siya bumaba? Nada. Hoy! Labas! Wala na. Tama, ako ang MVP dito. Tama. Hoy! Wala? Ha! Ha! Ayan, 1 million in the house. Shout out sa Jan. Merry Christmas. Hindi na pwede dito na lang. Ay, pwede ata. Diba? Wala kang kapal yan. Pwede yung gusto mong Nilasa mo. Ay, okay. Get rin na. Wala malakas. Ikaw. Ako ba? Ikaw. Ako pala. Super straight naman. Pag hinaharap ko kami. Ikaw, gumuli. Pag may pressure, nakakabat. Yes, tatampoyan na. Bakit? Ba't siya tatampoyari ka? Baseball to. Tutok na. Tutok. Merry Christmas! Lukat na. Ano naman si Gea? Ay, di nasa kubuhan. Kasya ba dito yun? Straight siya. Straight siya. Kasya nga. Hoy! Sa kabila! Talo si Papa, nakita score lang. Oo. O yung blochok mo. Yung isa. Babay na tayo. Babay tayo. Yung isang Hindi. Yung nandito pa, bakit nakabukas tong ganyan? Ayos. Huh? Ba't nakaganyan? Nandito yung kanina eh. Baka nandun sa loob. Tingnan mo. Ayun nga. Sure ka, tapos na tayo. Oo, kanina pa tayo dito. Diyan mo yung live mo nung oras. O, isang oras Oo nga, sakto. Babay na tayo. Bye-bye. Merry Christmas. Bye! Merry Christmas sa family niyo. Merry Christmas! Ho, ho, ho. Sige, sige. Masahe. TikTok live ba yan? Ano to? May tip siya dito. Yung blowchok mo, ha? Tapos na ang ating laro, guys. Talo ako. Panalo yung mga anak ko. Sa bahay.
Saan kaya na message nyo nga sila mga sumama? Nabibili ako dun sa pabango. Dito muna kayo. Bring na tayo! Bigyan mo ako. Gift. Yang gift, Nino. Nino. May mga 10 coins. Alam ko magkano, hindi ko alam paano. Dollars. Life achievement. You receive 10 diamonds. Hindi ko nga gets ko yun ba yan? Naiipon yan dyan eh. Sinisave mo. Ang ganda pala pag TikTok eh, no? May mga padalang ang diamonds. Sa amin naman dollars. Bugas tayo siya. Ay, ito pala Jo. Oh. Sure na natago mo na lahat. May ipon siya yung mga ganyan. US dollar, 0 point. Tapos may 10 diamonds, hindi ko lang alam paano. Save mo lang. Oh, sige. Minsan kinakain din ni yung sa JR, mayroon ka ditong blue. Ah, gumanon kanina yun. Yung mali. Wala na? Meron pa. Tingnan mo. Hindi pa kay Jorens yan? Wala ko nga. Hindi kay Jorens yun yung ano? Taco. Hindi. Wala na PXCR. Late pa ba? Doon exit, doon tayo. Basta tayo guys. Video yun eh. Tapos sa TikTok, may highlights. So, pwedeng kunin mo, i-save mo yung ano. Yung Oo? nasa live. Oo. Highlight. Hanapin ko Oh. mamaya. Hanapin ko para ma-post. Malalaman yan na may napasok ang bola. Oo, kunakunan. Eh, we. Ay, automatic. Halimbawa, AI? magiging highlights yung ano, kung saan maraming nag-comment na time. Tama na ako comment. Siya na kayo, bibili ako dito. Hindi ako nasisiyan. Lumulawak ka. Ano? Hawak mo na. CR ka? Magkano na lang siya? Magkano? Wala, hindi tumalak. 100. Alin dyan? Sabi niya kasi, Hindi siya. Merry Christmas and a Happy New Year. Dahil hindi tumalak. Ano po yan? TRX po. Bagay mo muna sa akin, kukunin ko yung mamaya. 6. B! B! Kunin ko. Palalaki yan? Muna makita. regalo kay Awin sa akin. Pareha sila? Ayun,
Akala ko maliit. Ikaw anong bibilin mo sa ano? Babalik ko sa'yo. Doon ka sa damit, baka meron sa mga pension. Diba? Baka tingnan natin kung may cargo shorts. Sige nga. Kayain natin sila. Eh, mga doon. after. Cargo. Tanggalin mo yan, Jeff. Pangit ito. Eh! Tanggalin mo. Dami kong hawak. Nakaptutok sa iyo mukha. Yung camera, nakatutok. DR po eh. 800. 800? Parang dabisan. Ilan binili mo? Dalawa. Kailang best friend ko naman sila eh. Ah! Dalawa sila? Isa? Thank you, ma'am. Magkano ba isa? 400? Ano yan, original? Bili kayo ng pabango dito. Ikaw, John, next time dyan ka bibilan pabango. Ano ba ito? Halika dito, may malalaki. Bato. Merry Christmas sa inyong lahat. Next time dyan. Saan sila daw? Dalhin mo to. Saan sila daw? Wala mo. Diyan, doon tayo sa ano, sa... Ano ang bibili mo? Wala. Ano bibili mo sa 500 mo? O nga, tara. Pwede na tayo mauna. Nasa grocery pa sila? Sa ano, bilihan ng pagkain. Wala, alas 7 lang to. oh. Hello. Sabihan ko nga. Ay, bakit daw sila ng billiard? Masukan sa daw tayo. Ngayon na. Here kami sa labas. Oh, paano sila nakapasok doon ako? Ay, balikan daw natin sila. May building sila. Wala ba itong ano tayo kinaiiwanan? Anong mga binili mong pagkain? Lagyan na natin sa... Sa car. Sa car muna? Pupunta pa tayo ng car? Supermarket na lang. Doon sa may naiiwanan. May naiiwan naman yung Sa Dep Store ba? Wala na? Dep store. Ay, wala na sa Dep Wala. Store. Supermarket lang. Di ba sa ano yun? Bilihan ng mga bingi? Sa baba yun, di ba yung sa tabi ng... Bango na, amoy ko. Nakakainit. Kainin na Chicken lang. yun. Ito, sabi ko. Parang hindi naman ako gutom, pero nagutom ako. Nag-air 8 guts lang. Ayaw ng maliliit. Ba't sa'yo naman? Meron pala to. Sa tingin ko, wait lang. Pinicturean ko to. Ano mga binili mo mga spare ribs? Chicken. Sarap yan. Tapos, isang Tara na. ito yung ito, no? Bundle din sila. Ito ang kakakain, ganito. Ang baga lang to. Ganyan lang pa, oh. Doon sa store. Ang hindi ko natanong kung take out. Paano pag take out. Sabi ko, kung bili na lang, tapos sabahan na lang natin. Picture na. Picture na tayo. Ay, nagkakayo. Para sa mamayang ko. Sino tayo? Gusto ko. Ang ganda naman sa pagkain. Pipicturean sa dining? Sa dinner natin, ngayon, sa bahay na tayo. Kasi anong oras na, nagsasara na pala to. Kaya nga, akala ko nagpa-take out na kayo. Chicken nga lang nun. Cake at pizza. Ito nga yung nakikita ko sa'yo.
Ribs. Hot pork ribs. Ito yata yung ribs. Ayan. Pero parang ano lang to eh. Barbecue. Smoked USDA beef daw to. Yun yung nakalagay nila. 500 grams smoked USDA beef. Pwede daw i-take out, John? Yun nga, hindi ko alam. Kasi Pangit yun una pag kami tinake out. nagpunta, hindi naman sinabing alam hanggang alas 7. Bakit hindi natin kainin naman? Hindi tayo kumain, maaga pa naman. Kaya pa naman eh. Kain na tayo? Ulit? Baka wala na rin. Ay, oo. Mga sara na yan. Kasi makita hahalik na rin. Kung gusto mo, bumili na tayo nito ng half hour. Pwede yung baka. Di ba may baka doon sa atin? Ay, yung ano. Ano? Anong baka yun? Rose baka? Rose. Roast beef. Roast beef, roast hub. Roast beef hub. Ayun. So, okay na tayo sa ganon. Sa bahay na lang tayo kakain. Kasi Oo. hindi ka pa sa grocery. Grocery. Magpapa 500 ano pa, challenge pa si KR. Hindi na tayo makakakain. So, Doon na lang sa roast beef. Roast beef pala yun. bukas ba yun? Ako pagdating natin doon, sarado na yun. Bahala na. Kasi gusto ko pang bumili ng salad sa Wendy's. Ang katagal na order. Kasi, ang ano ko din, pagdating, oh, direct naman yun. Saan natin mo nalalagay? Gawin na yan. Ito merong USDA meat. Sige daw muna sa kotse. 540 half Or saan ba ito ilalagay? Yun sa ano? Supermarket. Supermarket na lang. Init doon sa kotse. Ate, ID na sa'yo ha. ID na. After the supermarket, ay, Bili mo na kayo na ng- kay Doren. Bili mo na kayo nung sa food. Kasi para mas sure na. Ate, Ano, gusto mo ilagay natin pa doon? kotse na lang. Supermarket na. Mag-end na ako guys. Merry Christmas.